Vibes, what's up? Mix Vlog Channel. Subscribe ka dito. Ang ating topic dito ay tungkol sa mga vlogger, sa mga influencer. Yun mga kapatid, mga ka-vibes, at ating mga content and formula content natin. Yung formula content natin is katulad ng isang sakong A few moments. semento, tapos graba. Hindi mabubuo yun pag walang tubig. Dapat kailangan ng formula. Yun. Paano masabi? Dapat kung gagawa tayo ng mga vlog, dapat merong formula na maskwela na quality nang sa atin lang, non-copyright po sa iba. Kasi meron mga vloggers kasi ngayon na mga copyright na sila sa mga ibang vlog ng iba. Really, nigga? Iba ng vlog ng iba. Yun. Iba ng mga vlog na copyright nila upang maano nila yung kanilang sarili sa pagbablog. Pero copyright yun. Dapat mayroon kang sariling quality, sarili mong formula, sa sarili mong vlog na dapat ay sayo lang, non-copyright. Yun po, kasi marami kasi ngayon ng mga vlogger na na copyright na sila. Pasensya na po sa hindi ako naobserbahan ko lang po ito sa iba, kasi marami ako nakikita dyan sa mga YouTuber. Yes, I am an influencer dahil sa mga YouTube channel, sa mga vlogger dyan, mga influencer. Thank you so much. Hindi ko to kinakapi sa inyo, pero alam ko yung mas ikakabubuti, mas quality sa mga naiiba. Suportado po. Suportado sa nataas. Suporta sa mga baguhan. Ako, isa po akong baguhan. Alam ko, tanggap po yung buong puso kong tinatanggap. Isa po akong baguhan na vlogger. Pero hopefully, magiging successful din ito. Then, hindi ko na po ito ambisyon sa lahat. Ginagawa ko lang ito upang sa aking sarili, upang sa mga pamahiin ko sa inyo. Tapos Really, nigga? yung yung meron dito sa amin sa Tacloban po dito sa amin. Yan lang po ang may share ko lang po sa inyo yung mga dito sa amin. Okay na po yun. Wala pong kasi yung iba lang. A few moments later. Oo, pera ang hanap natin dito. Alam ko yun. Pero naman, sana wag niyong gawin loko-loko yung manonood. Kasi yung mga nanonood, alam nila kung anong mas ikakabubuti at hindi. Kasi sa panahon kasi ngayon, social media at YouTube, yung mga bata, meron kasi mga nanonood na marunong na mag-cellphone, marunong nang mag-gadget. Kung manonood sila ng mga YouTube, syempre yung mga influencer dyan na yung mga ibang kanilang mga ginagawa makikita ng mga bata. So yung mga bata hindi na matututo na kasi natuto na sa inyo, sa mga influencer na hindi tama yung dinalahad dyan sa mga YouTuber. Hindi lang po ako sa nagbabash ako, pero yung totoo lang po, dapat meron tayong quality and quantity na formula ng sa atin lang nanggaling. Dapat non-copyright po tayo. Yun lang po ang aking masasabi. Thank you so much for subscribe this video. See you soon.